relax. Magkano to? Nangangarap yan ng mga 300. 300 pares, tas kasama pa anak. Tapos may bantam din si sir. Magkano sa bantam sir? Ito mga kalapati oh, bago to. 100 isa. 100 oh, sabi ko na nga ako, 100. Ayun, maganda talaga ng kulay ngayon. Ito, maganda to. Matanda na yung pang ano na yung pang lithium. Oh, ayun, meron pa rin ano, nag-iisa na lang. Nag-iisa na lang yung ano, Yung Martin. Ayan oh. Amsterdam. Asong Pinoy. Magkano sir? May 3,000. Ayun oh. Ito yung maganda kay sir bago. Ayun, yung ulit pa. 1.5, isa na lang oh. Pag magandang bibili, libre. Ayan, ito yung nagsabi, si Sir Reynan. Basta makita nyo kung maganda kayo, libre. Ayan. Tandaan nyo, i-focus natin si Sir Reynan. Tandaan nila yan. Ayun oh. Yo, what's up mga Kaduski? It's me again, your Kaduski, making your life happy. So for today's vlog, nandito tayo ngayon sa Malasiki, Pangasinan. Siyempre update tayo ng mga presyohan ng mga hayop dito, saka mga pets na binibenta ng mga Kaduski natin dito. So bago ang lahat, sa mga bago dyan, please subscribe our channel Adventures of Duski. Paki-like and share na rin yung mga videos natin para dumami na tayo. So huwag na natin patagalin mga Kaduski, tirahin na natin yung video. Let's go! Ayun o, dito tayo kay Sir Buddy. Sir, good morning. Dito naman tayo sa Malasiki. Ayun o, nandito si Sir Buddy. Ang lalaki ng ano, pabo ngayon. Ayun o. Sir, magkano sa pabo? 1 isa, 1 po. 1.4 isa. Ayun o, Barako. dalawang barako no sir. 1 po isa. Ayun mga Kaduski, 1.4 isa niyan. Ang lalaki niya no. Matanda na yung pang ano na yung pang lithium. Oh, pwede nang ano, picture yan, mga size na ganyan. Ayun o, 1.4. Tapos dito si sir, ito, ang lalaki ng limong Ito, ano. ginipig na ano, yung may lahi. May lahi yan sir. 700, 1 pair. 700 pares na. Ayan o, ginipig na. May lahi ito eh, may tawag dito eh. Ayun o. Ayun, meron pa rin ano, nag-iisa na lang. Nag-isa na lang yung ano, Yung Martin. Martinez. Ayun o. Magkano dyan sir? Dati 700 yan. dati pa rin, mga Kadunski, 700. Hindi nagbabago yan. Ito, hamster oh. Ayun, may hamster si sir. Syrian to, yata. Ayan o. Hamster. Hamster. Magkano dito sir? Yan, 150 isa lang. 150 isa. Ayan o, 300 pares. Oh, 300 pares. Ayan o, red eye yung ito. Ayan, hamster yan. Kailangan kulungan mo dyan, ano? Safe. Kasi magagaling tumakas siya. Matagas na oh. Ay ganyan tayo mga Kadulski, lahat nawala. Oo nga. Nawala yung ganyan ko. Napaanak ko na. Ayun, meron ding ano, Oh, papi. mga papis. Magkano dito sir? Aspin. Aspin lang o magkano? Aspin, asong Pinoy. Magkano sir? 300 lang. 300. Ayun o. Oh, may maganda oh. Oh, Ayan o, 300 yan. lang. Pili na dyan, 300. Ito magandang ano nito itim o. Bantay. Ayan, isa. 300 isa lang yan. Aspin. Dito sir, sa ano? Kalapati. Yan, kalapate, sandaan isa. Sandaan isa na lang o. Talagang ano. Yan oh, 300 isa. Ginipig din. Ito rin yung ginipig o. Ginipig o. Ayun, may binibenta kayo sir. Wow. Siyempre. Tama ito kapite, sa misis ko, sana ako nag-birthday kahapon. Ayun ha, o yun o, happy birthday kay baby o. Happy birthday. Sir, yung sa rabbit, Yan, 800 oh, isang pares lang. Mura na. 800, ayan ay. Malaki na ngayon, 800 pares oh. Yan, 800 pares na mga Kadunski. 800 pares. Ayun, maganda talaga ng kulay ngayon. Mura na, mura dito, mura. Mura na. Siyempre kay Sir Buddy, may tawad yan no sir. Oh, may bawas yan. Pagka tumawa dito, may tawad yan. May bawal, siyempre may tawad yan. Kay Sir Buddy pa. Ayun o. Huwag yan sa akin. Ayun o. Sir, thank you sir ha. Okay. Ayun. Meanwhile, Binabati ko yung ano, kaduski doon sa palengke. Panood ako sa Saudi, yung friend ko dyan. Sa, ano, Jeddah. Ayun o. Mapatod ako. Shoutout sa mga taga Jeddah dyan, mga Kadunski natin. So yun mga Kadunski, ikot tayo dito. Ikot-ikot muna tayo dito. Tingin tayo dito. Kaya sir. Karoon yan naman sa tanong.
Ayan o. Ayan, maraming mga namimili dito mga kadulski. Ayan o. Ikutan muna natin itong dala nila sir. Ayun o. Ito maganda to. Mabantang. Sirama. Ayan o. Kinikilatis yung ano. Yung ano doon. Kalapati. Mga kalapatid dyan. Mga balikan natin si sir. Ito may ano dito. Mga tipit. Ay ano. Pato. Sir, sa inyo sir? Ay, kay sir pala to. Magkano sir? 450 isa. Ano yung parehas lang sir? 300 po yung babae. Ah, ito pala lalaki. Yun o. Ayun o. Magkano man sir sa babae? 300. Ayun. Ito pala ang babae mga kadunski. 300 yan. Ito. Malilinis tong ano, kondisyon tong mga pato ni sir. Sa lalaki sir magkano? 2 beses na yan. 450. Ayun o. Ayos. Ay, malalaking klase rin to. Si sir pala may ari. Sir, anong pangalan nila sir? Sir Carlos. Ayun. Sir kanya. Okay. Ayun mga kadunski. Kay Sir Carlos. 450, 300 yung ano, babae. 450 yung lalaki, barako. Ayos. Ayun, dito naman. Ayun, may mga sirama din dito. Ayun, so yung mga kadunski, every Wednesday and Sunday dito sa Malasike. Today is Wednesday. Medyo late na naman tayo. Nagiging late na lagi tayo mga kadunski. Dali sa susunod, agahan natin. 9:05 na. Medyo wala nang tao. Hindi na natin naabutan yung mga tropa natin, mga slashers. So bawi na lang tayo next week mga kadunski. So bawi na lang tayo. Ayun, ang gaganda ng mga dala ni sir oh. Pati po na to, pati po na to. Ayun, may mga tumatawad dyan dala sir. Ayun oh, ano kayang lahi ng mga to? Sasik to, sasik. Sir? Sasik. Ano sir? Sasik. Ay, lasik. Sasik. Sasik. Bago yun sir ah, sasik. Ayun, may bibili si sir yata. Ayun, may tumawad. Ay, tumawad. Eh, ito sir, ano yan? Hini yan sir. Palit sir? Bili pa lang, bili pa lang. Yun. Magkano dyan sir? 500. 500. Ito, hini to mga kadunski. Tawag din na yan. Oh, pwedeng pang ano. Pwede rin pang daw to. Pwedeng panlaban din sa ano. Kasirola. Sabi ni sir. Tapos itong, ito sir, satek. Ano? Sasik. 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 Sasik ito. Magkano dito sir? 700 isa. 700 isa. Ito Kali yung na yan, Thailand ito. Thailand. Oh. Ay, bago to mga kadunski oh. Malalaking klase rin sir, no? Oo, kapatid dito. Ito yung babae niya. Pag babae sir, magkano? Parehas. 700. Oh, yun, bumalik si sir. Magkano mo dyan? Talagang presyo mo. Ayan oh. Talagang ano, porsyonada ni sir kasi maganda yung klase niya eh. So may dala rin kalapati si sir. Kalapati, meron yan, nandun. Ay nandun, may anak. Magkano sir sa kalapati niyo? May anak. May sipong. May sipong oh, yan oh, yun, inakay oh. Ito lang. Dali mo lang wadan, master. Ha? Laki pa ito lang, dali ko. Ito, ano na lang po isa. Ayun oh. Ito yung inakay. Ayan, may ano. Yan, inakay ng dalawang to. Ayan, pares pala to mga kapatid. Meron din dito. Tapos ito, nandito naman si Bantam King. Oh. Ayan oh. Ayan, nahamon pa yata yung malaki dun. Tingin nyo ito, dalawa ito. Oh. Ayan, talagang kursunada ni sir yun, binibili. Balikan natin si sir, medyo nagbebenta pa eh. So yung bago na naman yung mga kadunski. Mamaya, balikan natin si sir. Let's go! Ayun, tapos na si sir magbenta. Ayun, tanungin natin dito sa kalapati ni sir. Kalapati, may anak oh. Magkano yan sir? Ito, 300 hanggang ito, anak. 300 pares, tas kasama pa anak? Anak, oh. Kaya ayos oh.
nanay, tatay. Murang-mura na yung mga kaduski. Oo, ilalagay ko na dito ta, ano, Ayun. alis na. Yan, medyo Yan. talagang 300 yung mga kaduski. Ito yung kapares no, no? Pare to, to. Tapos kasama pa dalawang anak, 300 lang. 300 lang. Murang-mura na yung mga kaduski. Saan yan channel, oy? Kaduski sir, kaduski. Ay, Kadotski. Oo. Tapos may bantam din si sir. Magkano sa bantam sir? Bibigay ko ng, ano to, 450. 450 ang presyohan ni sir dito. May asawa nito, pare. 1-2. Kapag may asawa, mas mahal pala. Pero ito mag-isa na lang kaya 450. Pag pares 1-2, parang 600 ayun. Nakamura ka pagka isa lang. Kasi wala nang pares na benta na. Ayun oh, talagang late na tayo mga kadunsi. Pauwi na rin sila sir. Kanina marami dito. Oo. Dinero. Medyo late talaga tayo mga kadunsi. Ito yung maganda kay sir bago. Ayan, yan. Ano yun eh? Sa steak? Sasig. Sasig. Ayun, i-search na lang natin. Mga kadunsi. Thank you sir ah. Okay po. Ayos. Sablay talaga pagka ganitong oras, wala nang maabutan kaya agahan yung konti. Ayun oh, ito oh. Ito kay ano yata to, kay Laser. Sir Jun ito. Wala pa si Sir Jun dito. Ito mga kalapati oh, bago to. Diba kulay nito. Ayun, merong ano dito, nakikipagtawaran kay Sir Rolly. Ayun oh. Itim. Ayun. Ibiniti lang ang ganda mo. Okay, may ano, black at sulok pa rin. Wait. Black. Ayun. Sa inyo to, sir? Kay Sir Rolly. Ayun. Balikan natin Sir Rolly. Easy pa eh. Ayun, nandito si Sir Nestor. Kuya Nestor. Good morning. Kamusta? Dati pa rin. Ayun oh. Ang laki nito oh. Mga kadudski oh. Ayos. Sir, magkano ngayon? 250. Ayan mga itik. Itong kabo sir. 800 isa. Parehas, 800. Parehas din oh. Sir, thank you ah. Okay. Ayun kay Sir Nestor. Diretso tayo kay ano. Kila Sir Apollo. Ayun oh. Meron din dito mga pato. Puro pa. Sa inyo to sir? Magkano sir pato? 150. Ayun oh. Ito mga kaduski, mas mura to, 150. Mga inahin to, mga inahin. Pag ganito sir, barako. Batang barako, 400. 550. Ayun, mas mahal talaga pag matanda ng ano, barako. 250 naman yung inahin na ano. Ayun oh. Ayos oh. Sir sa ano, kalapati ni sir? Kay Boss Renan. Kay Boss Renan pala to. Wala kayong ano ngayon sir? Wala. Yung aso. Naubos ang aso. Ayun si sir. Walang aso ngayon si sir. Pero siyempre yung contact number ni sir lalagay natin dahil ano, basta may gusto kayong order na mga puppies. Yung number ko sa nalikutan, sa aso lang. Ayun, pwedeng i-contact si sir. May mga stock yan na mga puppies Basta eh. klase, basta order lang. Yung buyer. Oh, yun. Darating ka agad ang Ayun, basta sure buyer. klaseng 100. Ayun oh. Kay Sir Apollo yun. Sige sir, thank you. Okay. 80 pero sila magtutas doon. Ayun, yung ulik ba? Ayan, masasarap yan. Yan mga kaduski, masarap yan. Tingin mo pa rin. Mahal nga lang yan. Ulik ba na yan? Ayan, itim kasi ang karne niya, no sir? Magkano yun sir ngayon? 700. Dalawa. Ayun, ito 700, dalawa. Ulit pa. Ayun, nandiyan si Sir JR. Ayun. Yan, mahal talaga yung ulit pa. Ito sir, masarap na. Ano, sabi mo? 1.5 na lang. 1.5 isa, siyempre. Ayun, 1.5. May lahi yan, sir. Oh, mixed breed na yung mga yan. Malaking aso yan. Malalaking aso, parang ano.
na sila dyan kahit ano. Kahit na ano na dyan. Ayos yan, yung ano. Pag magandang bibili, libre. Kaya ito yung nagsabi, si Sir Basta Renan. magandang bibili dito, libre. Libre. Pag doble. Maganda, basta makita nyo kung maganda kayo, libre. Tandaan nyo, i-focus natin si Sir Renan. Tandaan nila yan. Sige sir, thank you. Okay. Ayun na, doon na tayo kay Sir Rod. Ayun. Masige kayo, masige. Malasiki tayo. Tahimik ngayon, tahimik. Walang bibili, walang magbinta. Magkano ngayon sir? Sa mga Mura ngayon, tatagulan na. Oh, yun oh. Ito, 5,000 lang ito, 5,000 lang. 5,000. Dating magkano yun, sir? 6,000 yan. Ayun, bumaba na. Maba na, yung ganito maliliit, may 2,500. Oh, 2,500. May 3,000. Ayun oh. Mura na ngayon. Mura na ngayon mga kadulski Yan, kasi tagulan. nag-start na talaga tagulan. Saka kung na yung lahat ng bukid, inararo na. Ano? Saka ang mga kambing sir mahina pagka May na. Lahat ng tao ngayon magbibinta, hindi bibili. Ayun. So yung mga kadulski. Mura-mura ngayon. Bagsak ngayon ang presyo ng kambing. Yun ang tip ni Sir Rod. Ayun, may bibili. Ito sir, magkano? Itong tupa nyo. Ayun oh. Garnero. 9.5 lang yan sir, 9.5. May anak na. 9.5 dalawa. Opo sir. Ito pala 9.5 dalawa. Carnero. Malalaki yan, malalaki yan. Malalaki na yan oh. Ito sir, pag ganyang mga size. 4.5 sir. Ayan, 4.5. Yung mga 2.5 mas maliit yan eh. Pwede nang pang ano to sir. No? Ayun, mga kadulski. Yun, bumaba na ang presyo ng kambing. Mas lalo pa siguro pag tumagal-tagal. Ayan, kay Sir Lemuel. Thank you sir ah. Ayos. Ito, pagka gusto niyo ng kambing kay Sir Rod. Mga benta ni Sir Rod yan. Thank you sir ah. Salamat sir. Okay. Ayan mga buyer. Pagka ano dito mga kadulski, dito magandang bumili. Pagka may mga okasyon ganyan, bibili ka ng mga ganyan buhay, makakamura ka pa. So yun, tanungin natin. Ayan. Magkano ngayon? 450. Ayun. Ayan mga kadulski, 450 yan. Ayan no. So yan, pagka may okasyon ka mga kadulski, mayroong mga handaan, birthday, magandang bumili ng mga ganyan kasi mura. Ayun, 450. Thank you ah. Okay. Ayun mga ano, bibili na sila sir dyan. Pang ano, may okasyon yata. Ayun, dito tayo kay Charlene. Sitting pretty pa rin hanggang ngayon. Ayun no, relax na relax. Ayun no, ayun, laki nitong ano, pabo nito. Magkano to? Magkano? 1.5. 1.5 yung ato, malaki. Opo. Itong asawa niya, 1,000. 1,000. Ayun no, parang 2.5 yan, pares na. Ayun, laki nito. Pabo, ang siba po. Itong black astrolog, Pero ano? 550. 550 naman. Ayun no. Nanganganak niyan ng mga ano, 300. Ayan, Opo. ano to, babae ba yan? Iwan ko babae ata. Babae yan natin. Babae yun. Itong gansa. Gansa, 1,000. Gansa, ito yun no. Opo. 1,000 yan. 1,000 yan. Ito pikindak to eh. 550. 550 isa. Ayan, pikindak yan mga kadulski. Opo. Pabo, magkano? 600 lang pala. Ayun, niloloko tayo na si Charlene eh. Oh. Buti nandito si Sir Rolly. Thank you ah. Sige po. Okay. Eto dito, mag-update din tayo dito kaila Sir Jeff. Ito sir, malalaki. 550
Ayun o. Ito. Ay, ito nasa taas, 150 ito mga to. Giniginaw na yung mga ano ngayon mga kadutski. Tag-ulan na kasi. Ito parehas rin ito sir? Opo. 500. Basta mas mataas lang ng 50 yung ano, yung lalaki. Thank you sir Ayun o, dito tayo. Kaya sir, good morning. Ayun, nabawasan na yung ano, nabili. Nabili yung gawa kanina. Yung kanina 4 kilo. Magkano sir? 1.5 pare. 1.5 pares, ayun o. Sirama to sir, no? Sirama. Ayun, kanina 4 to mga kadulski. Wala na yung dalawa, nabili na raw. 1.5 pares, o yan, sobrang lilim talaga. Ayan. Authentic to mga kadulski. Ayun o. Kalapati. Mas kalapate sir, magkano sir? 150 isa lang. 150 isa, parehas din doon. Parehas lang. Ayun, 150 isa. 150. Ito pang mga ano na to, racing. Pang street fight to mga kadulski. Sabi na sa akin. Ayun, si Sir Ivan. Ayun. Thank you sir Sige sir. Okay. Ayun o. So yun mga kadulski, natapos na tayo dito umikot sa Malasiki, Pangasinan. So syempre, yung mga presyohan ganun pa rin as usual. Medyo bumaba lang yung ano, kambing sabi ni Sir Rod. Kasi pag tag-ulan na talagang halos lahat naman bababa yung mga presyo kasi nga hindi maganda yung panahon. Yun, nag-uumpisa na silang mag-dispose saka mahirap din mag-alaga ng madami siguro kaya yun, nagbabawas talaga, binababa na yung presyo. Magaling So, in general, maganda pa rin talaga bumili. Basta tiyanggihan mga kadulski, makakamura ka. So, medyo late nga lang ulit tayo dumating dito kaya wala na tayong inabutang mga tropa natin, mga slashers. Yun, oh. Dito dapat sila Yan, Par, nasa na yung kasama niya, par? So tip talaga, dapat agahan mo punta rito para mas marami kang makita mga hayop. So sa mga bago dyan, please subscribe our channel Adventures of Dulski. Pakilike and share na rin yung mga videos para dumami na tayo. So till my next vlog, thank you for watching. Basta lagi natin tatandaan, God is good, God is great, God is love. Push lang lagi tayo mga kadulski. Siyempre, bawal pa rin ang tamaan. Peace dudes.